Mag-spot weld na tayo. Pisa natin. Positive, positive. Hop, patay. Chicken. Masyado mainit. Babaan natin konti. Negative, negative. Okay siya. Madali. Negative, positive. The circuit is complete. Avoid any contact with metal that can damage the battery. Medyo mag-ingat na kayo dahil may voltahe na yan. Meron na siyang diretso na yan, may kuryente na. May contact na siya. Oh. Positive, negative. Babalik na rin po natin. Kung ito positive, ito positive. Dito sa negative naman, sa ilalim. Itong negative naman ang titira natin. Dito yung may continuity oh. Tapos dito naman sa susunod yung isa. Sobra putol. Bawas. Ay. Nawala. Positive. Positive. Nasusundan niyo po ba? Dito yung may magkakasama. Ngayon, dito naman sa kabila. May iwan po ito negative. Dito na iwan ay positive. Magkabaliktaran lang po.
Isang metal strip na lang, okay na, 12 volts na po yan. Okay na po. May sunog. Check natin ang voltage. Magkabilang dulo. Kailangan 12 volts. Nope, baliktad. 12.6. Ito po bali ang 0. 0. Itong susunod, pole. 4.2. Ang susunod ay 8. 8.4. Okay na po. Mamaya, turuan ko po kayo magkabit ng BMS.